Kailangan tayo ng pamilya ulit. Mamaya may papalawan na siya. Bakit? Diba? Tulog. Pasto. Yung pampatama, kabilang ha. Diyan lang muna tayo kasi doon natin kukunin yung bayo. Ay doon. Side kayo, doon. Side. Lakit side. Pagkasama camera. Lalabas niya pa na. Tulog. Tulog negosyo. Inantok yung diwa ko rito, ibig sabihin, tulog. Pag ganito, nakasasalit kasi ng sespit. Tataguin natin yung antok. Alam mo, pag antok, may sakit na Katamad. amara. Natulog yung negosyo dito nila. Dati pa ako, no? Nakatulog. Nakatulog yung unang rito, nagnegosyo, kaya natulog. Nagulat ako eh, inantok yung diwa ko ng ginapagpis. Pag ginantok, alam ko na agad. Okay, labas. Labas yung mga tikin na yan. Nasama na natin to. Nakita mo yung tubig doon na kinuha mo sa uli water. May nakita ka doon na pinatong kunin mo yun. Pinaspasan ng Diyos yun. Oo, yung galing sa Santo Niño. Akin na lang yan. Hindi ako siya, pinasa na yan yan. Okay, pareha hawak. Nasaan yung pareha, mga gabito? Panganay. Nasaan yung panganay? Second, pangalawang panganay. Punto. Okay na. Stop na po.